Let's bake another cake na napakasimple. Ang daling gawin, pero talagang hahanga sila sa'yo. At maski ikaw hahanga ka sa sarili mo. Pangalan pa lang nito, sosyal na sosyal na. Let's make tres leches strawberry cream cake. O, anong say mo? So first, let's begin with the chiffon. Marami sa inyo marunong nang mag-bake ng chiffon cake. Parang review na lang po ito. O dun sa mga nagbe-bake na ng yerma cake, review. Mini review po itong episode na to, no? So, very, very simple. Of course, you start with your dry ingredients. You want to sift it 3 times. I have your cake flour, white sugar, baking powder, and may nakalimutan tayo, salt. Let me get. Bakit ba naglalagay ng asin? Cake yan, flavor enhancer. Para lumabas yung mga natural flavor ng kada ingredients. Para luminamnam yung ating binibake. Kaya tayo naglalagay ng asin. So just a pinch. And you want to sift it 3 times. 1, 2, and 3. Pagka-sift ng 3 beses, you put the other ingredients. So, meron ako ditong egg yolks, 4 pieces of egg yolks, vegetable oil. Ano bang mantika ang magandang gamitin? Basta yung hindi po natutulog, yung hindi nagsosolidify pag nalamigan. Para pag nilagay mo sa ref or freezer mo yung cake mo, pag nilabas mo, mabilis din po siyang lalambot. Masarap pa din kainin. And of course, fresh milk or full cream milk. I'm using my latest discovery, the Happy Barn milk, na talagang very rich and creamy. Kaya naman yung chiffon mo magiging extra special. So put it there. And you just mix it. Pwede kang gumamit actually ng wire whisk, pero pwede din namang spatula lang ang gamitin mo. Wala namang problema. Gagamit na nga ako ng wire whisk. Baka sabihin ninyo, dun sa dati mong video, wire whisk ang ginamit mo. Bakit pa bago-bago pa? Dapat nga hindi pa bago-bago. Dapat consistent. Habang wina-wire whisk ko to into my mixer, I'm going to put my egg whites. And of course, kasama ng egg whites, creme of tartar, just to stabilize the meringue. Wala kang creme of tartar, you put a few drops of white vinegar, lemon juice, or calamansi juice. Oh, yan. Smooth na. Tigilan mo na. Pag smooth na, tigilan mo na. Baka mamaya masira pa. Oh, smooth na nga eh. Easy ka lang. So, ayan. Ready na. And of course, I have here a baking pan. I'm using a 9-inch round pan that I'm not going to grease. Wala akong ilalagay na kahit na ano. Kasi ang chiffon, kusa po yung hihiwalay kapag malamig na. Ay, ang bigat nun, di ba? Kusang hihiwalay kapag malamig na. O, pag warm pa, kumakapit pa siya sa pan. Kaya dapat, lagi tayong warm. Para mahigpit ang kapit. So, pag nakita mong yung egg whites mo, ang bigat nun ha, ng chiffon, ngayon ko lang na-realize. Ano? Masakit. Masakit talaga. Pag totoo, masakit. So, pag nakita mong bumula na siya, parang cappuccino, you can start putting your white sugar. Binibigay mo kasi lahat eh, kaya ka nasasaktan. Huwag mo ibigay lahat. Parang katulad nito, yung asukal, kalahati lang muna yung nilagay ko. Kasi pag binuhos ko lahat, may chance na bumagsak yan. Hindi maging successful. Parang love lang, pakonti-konti lang, huwag mong ibuhos lahat agad-agad. O gano'n, no? Marami kang natututunan dito sa paggawa ng chiffon.
So, ayan, naglagay ako ng konti and then I am going to add more. Pakonti-konti lang, wag bigla-bigla. Pag nakita mo, katulad nito, nakita mong stable na siya, hindi na basta-basta babagsak. May kapit na, oh, makikita mo, pwede mo nang ilagay lahat. Okay, let's check. Baka stiff na or almost stiff. Gusto lang natin is almost stiff like this. Yung nakataas siya pero gumagalaw pa din yung taas. You don't want it stiff. Again, review lang po ito because pag masyadong stiff or masyadong matigas, yung meringue mo, babagsak naman siya or mahihirapan kang i-incorporate siya dito. So pag ready na siya, ipakilala mo na dito sa iyong batter. Maglagay ka muna ng konti. I-introduce mo. Okay, light lang ha. Kailangan gentle lang. Baking is like love. Kailangan galing sa puso. A lot of people would ask me, bakit minsan, nagbigay ka ng recipe, ginawa ko, ginawa mo, ginawa ko din daw. Iba daw yung lasa ng gawa ko because I have one secret that I'm going to reveal. Alam na ng marami ito. Hindi po ako nagbe-bake, hindi po ako nagluluto kapag mainit ang ulo ko, no? Alam mo naman 'yun, 'di ba? Pag gumising ka sa umaga na puno ka ng pagmamahal, ramdam mo sa sarili mo 'yon, tsaka ka mag-bake or tsaka ka magluto. That is my general rule. Because I feel na nasa paghahalo talaga yan eh. Nasa hagod. Nasa paglalagay mo ng asin, sa pag-fold mo ng merengue, ng chiffon, nandun ang pagmamahal. So, kailangan you do everything with love. Full of love. Yun lang po ang sikreto. Kasi pag mahal mo, hindi mo sasaktan. Diba? So, parang chiffon lang yan. O pag mahal mo, dahan-dahan ka lang para nag-i-incorporate siya ng maayos without deflating. O yan. Ganun lang kadali. And pag mahal mo at pag mahal ka, madali lang lahat. Hindi ka talaga mahihirapan. Masakit ba yun? Masakit? Masakit ang katotohanan? See? So, kailangan ang batter ng chiffon, hindi po malabnaw. Kailangan malapot, katulad nito. Hindi bumabagsak, hindi humihiwalay. Buhos mo sa pan. Pagkabuhos sa pan, okay? And then, isalang lang natin to sa oven, 350 degrees Fahrenheit, for around 30 to 40 minutes or until the top is firm. And then, papalamigin ko ng konti. Pwede mong itap ng isang beses just to remove any excess bubbles. And then, papalamigin natin. And then, next, we're going to do the tres leches. Papabonggahin natin ito ng super-duper bonggang-bongga. Ayan, after waiting, naluto na yung ating chiffon cake and pinalamig ko na rin. So, eto na siya, nice and fluffy. So, the next step, again ha, huwag magmadali. Kailangan medyo cool. Pwede mo nga itong gawin a day in advance or even 2 days. O, diba? Kaya nga sa ating mga fellow bakers na nagbebenta ng cakes, meron akong chiffon na nandun, hindi na benta, medyo na-dry na, pwede mo yung gawin or you can turn it into a tres leches cake. O, di ba, menos? Ang chiffon ko po ay ube. O, pwede mong gawing ube tres leches. Chocolate tres leches. Hindi naman kikibuyan. So, the next step is, I'm going to put it here. O, di ba, parang pang dessert buffet. Pwede mo din ilagay sa cake board, but choose one na medyo mas malaki-laki. No? So, I'm going to loosen the sides para lang matanggal ko siya dito sa pan. Ganun kadali lang yon. Kailangan lang medyo gentle ka. And then, itulak-tulak mo. Basta maganda ang pagkakahalo mo sa chiffon when you mix it properly, hindi ka magkakaproblema sa pagtanggal mo niyan from the pan. And then, you just invert it. O, di ba? O.
See? And now, linisin mo lang ng konti. When you say linisin ng konti, tanggalin mo lang yung malalaking crumbs. Actually, hindi naman required because tres leches cake actually is a very rustic type of cake. O, diba? Retaso pa lang, masarap na. Ako, hindi ko po talaga lilinisin masyado yan kasi gusto ko medyo rustic yung dating. So, yan. Titigil na ako dito. And ito actually, masarap po ito. Itong mga naninikit. Pag talaga naninikit, pag clingy, mas masarap. O, diba? Parang chiffon cake lang. So, pagka natanggal mo na siya ng maayos, you can now prepare your tres leches. But before that, gawin muna natin yung ating whipped topping para may volume, may added flavor, texture, and added bongga touch yung ating tres leches cake. So today, I'm using my latest discovery. This is the Hulala whipping topping. No? Sweetened na po siya. So, hindi mo na kailangan lagyan pa ng sugar. And tamang-tama lang yung tamis, hindi nakakaumay. And the beautiful thing about this, especially in a tropical country such as the Philippines, very stable po. Diba? Dun sa mga namumroblema, nakakatakot baka humulas yung aking icing. Ito po, stable. O, diba? Maaasahan. Sana all stable. And as you can see, pag winip natin, maganda din yung kanyang yield. So, umaalsa talaga. So, let's put it into the mixer. Ni-ref ko lang po ito overnight. Okay, so nilagay ko sa mixer and we just whip it. Until you achieve, ayan, tingnan natin, yung nice whipped topping consistency. Konti pa. Delish. Konting whip pa. Alright, that's it. So you see, no? Icing na ang kanyang consistency. Papatayin ko na yung mixer and iiwan ko lang siya dyan, pero babalikan dahil unahin muna natin yung paglalagay ng tres leches sa ating cake. So, ano ba yung tres leches na yan? It is a popular Latin American na dessert, which means naglalagay ka ng tatlong klaseng gatas, no, dun sa iyong cake or whatsoever. Kung ang nilalagyan mo, for example, ay tinapay, pie, or cake, or kung ano man, basta tatlong klaseng gatas ang nilalagay, tres leches ang tawag doon. Eh paano kung apat ang ilalagay kong gatas, eh di 4 leches na yon. Kung 5, 5 leches. Kung ilang gatas ang type mong ilagay, ilagay mo. But today, I'm putting the classic. I have here coconut milk. Lalagay lang akong coconut milk. I'm using canned coconut milk, by the way, para hindi nakakasira ng tiyan. And then this is condensed milk and some evaporated milk. Okay? And para hindi masyadong rich, I'm going to put a splash of Happy Barn fresh milk. Just a splash. And you just mix it like that. Ito na yung tres leches natin. And then you just get your chiffon cake. You can use a paring knife such as this or pwede din tinidor. Tusok-tusukin mong ganyan para mas mabilis niyang ma-absorb yung tres leches. And then you just simply pour this. Don't worry, hindi ba babaha yan? Hindi po. Talagang the term, no? Hindi ba babaha? Hindi. Because ma-absorb po yan ng chiffon cake. So you don't have to worry. Sa pagbaha, sasaluhin niya po yan. O pwede mong iswirl-swirl na ganyan. So basically, mga approximately more or less 2 cups yung tres leches. Para mas marami yung nagawa ko, mga 3 cups.
Kasi na-overwhelm ako sa kabubuhos. So, hindi ko siya uubusin. Mga approximately 2 cups ang just enough na ibuhos mo dito sa cake. Hindi naman siya basang-basa. Hindi yung parang bumabaha. Pag ganyan, oh look, you prick the sides. Babagsak po yan. I mean, yung liquid. Bababa sa cake. And then, I'm going to teach you another tip. Para lang the sides of the cake will also get the nice flavor. Pahiran mo nitong tres leches liquid on the side. Don't worry, lilinisin natin yung gilid na yan. And then, lagyan mo nitong whipped topping sa ibabaw. Bakit yung gilid hindi ko nilalagyan? Kasi gusto ko rustic yung itsura ng aking cake. But if you want to cover the entire cake, wala naman pong problema yon. Pwede. Actually, dito kutsara, kahit kutsara lang ang ipang... If you will read cookbooks, actually, itong ginawa natin, pwede mo na itong tawaging 4 leches. Kasi 4 na klaseng dairy na yung nilagay natin. 3 klase doon sa cake and nilagyan mo pa siya ng whipped cream on top. Oh, diba? And of course, the best part, lagyan natin ng topping. So today, ang ilalagay ko ay strawberries. Just cut your strawberries. And cut it into 4 like that. Tanggalin mo lang yung... Just... If you're feeling generous, pwede mo actually ilagay yung... Pag may gantong kalaki kang strawberry, parang gusto kong ilagay ko na lang ng buo yan. Tapos babalikan mo, no? Pag maganda yung quality ng strawberries, sinasama ko po yung dahon. Pero yung ganito po, ha, just be mindful. If you're going to put fresh fruits na ganito, syempre, mas maikli po ang buhay ng inyong produkto. Pag medyo napansin yung kumukulo-kulubot na yung berries, kailangan nyo na ding i-dispose or ubusin, kainin, maibenta yung inyong cake. O, diba? Hindi talaga tayo nagtitipid sa strawberry. Parang may farm lang tayo sa Baguio or sa Benguet niyan. Okay. Ang bongga, di ba? Now, the next, linisin natin yung mga nasa gilid. I'll just get paper towel. O, di ba? Madali lang. Kaya hindi ka dapat ma-stress pag nakita mo may mga konting dumi-dumi dyan sa gilid. Mas hygienic po gumamit ng paper towel kaysa sa basahan kasi syempre, disposable po ito. So look how rustic is that. And syempre, pwede mong lagyan pa ng powdered sugar on top. Ay, nako. O, yan. Anong next? Magpa-picture ka muna bago mo hatiin or bago mo ipadala sa customer mo, magpa-picture ka muna. At yan ang gagawin ko. Ayaw ko man sirain ito dahil ang ganda, parang gusto kong ipang regalo. Kaso baka sabihin nyo, nako, baka hindi masarap. Baka maganda lang tingnan. Kaya hindi niya tinikman. So, syempre, kailangan titikman natin. Naghahanap po ako ng magandang kutsilyo. Oh, ito. Nabili ko to ang tagal-tagal na. This is pang slice daw ng cake na pwedeng ito na din yung ipangdakot mo. Oh, I know. Maghahanap ka din ito. Ayan ang tatak. Ano bang tatak niya?
Hindi ko mabasa. Parang social yung tatak. Parang basta made in Switzerland. Hindi ko po mabasa yung tatak. Conricon. Yun ba yun? Conricon. Basta yun. Hindi po ito mahal. Binungkal ko po ito sa ano nga ba yun? Sa TJ Maxx. Yeah, hinihiwa ko. Ang dami ko sinasabi. Hinihiwa ko po. And then kukunin ko po siya galing sa ilalim. Look. How moist. Tignan mo naman. Oh. Diba? The tres leches, the whipped cream, and then the strawberries. Nasaan na yung babalikan kong malaking strawberries? Hindi ko pala pwedeng kunin. Kasi po, nandito siya. O diba, umaten ka ng handaan, dinala mo yung cake, hinanap mo yung malaking slice. Look at the inside, oh. It's very moist because of the tres leches. But I'm going to give you a tip. It's even better the following day or give it kahit mga 6 hours sa ref. Excited kasi tayo para mas kumalat po yung tres leches, mas bumaba sa ilalim. Titikman ko muna yung chiffon with the tres leches. Ang sarap. Kahit hindi pa siya pumupunta dun sa pinakailalim, pababa pa lang, lasang-lasa mo na. Of course, let's try it with the whipped cream. The perfect sweetness. Tamang-tama lang ang tamis nitong ating latest discovery na hulala. At syempre, tikman natin with the strawberries. Baka sabihin, pinang-display lang natin yung strawberries. O yan ang struggle pag may dahon yung strawberries. Mukhang display talaga. It's very refreshing. Really, really good. Perfect. And ang maganda sa kanya, hindi ka na masustress na kailangan mo pang i-layer pa. Kasi, ito po yung napaka-simple niyang gawin, pero talagang bongga. No? Yun lang, one word, bongga. And pwede nga doon ka mag-bake sa mga disposable aluminum trays. Doon mo i-bake, doon mo ibuhos yung tres leches, lagyan mo ng whipped topping, and then lagyan mo ng fruits of your choice. And of course, pwede ka din gumamit ng mangga. Ano pa ba? Peaches, blueberries, o pwede din walang fruits. Plain lang na tres leches. You can also put dulce de leche o nagkanda leche na. Di ba? Ang daming leches ang nilagay mo. Because ang sarap-sarap talaga. Trust me, I'm sure. Gagawin mo na to agad-agad. So ano pa bang pwedeng gawin? Cheesy tres leches. Lagyan mo ng cheese on top. Bahala ka na. I'm going to see you soon.